Saguday nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayong nakanan linang na puluan bidot idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tawang pala idi ti cellphone ko. Idi tayo pukaw ti karoba mi nga takanutawag ko iti telepono. Mabiglayang anti umayakon. Ay. Leila. Abay nang. Asin mo ayaw ti masansa nga mang tawag kang kay ti telepono. Telepono dandi. Lumanan bigat, malam. Nga damang nga tawag kang ka. Ikagagayim ko na nang sikamat. Ala, ituloy yung kadla taglaba. O may nagtutulungan, tagibuksaw. Wala nang umayak to. Not problem. Naglasong batan dyan, magdaw-tawag ka niya. Nagparik na kanyak do sinukat na pugtuwak manong. Hello? Kumusta ka, Lina? Sir? Kumusta ka, anak? Okay lang. Madamat lababi kininanang ko. Ito malem. Awan ba naman? Siguro, sir, alas 4, alas 5 kas dyan. Hanggang nagluluto ya? Ninahanang ko nung nagluluto, sir. Sika, nagluluto pa saray, no saan nga masango ni nanang. Umay kanto ka na, ito na malem. Minuto, sir. Imbaga naman ang Navy. Papanantano ka, sir? Tagpas pa siya. Tag-shopping. Mambalin di mga nagkaduwak. Nasarbi na akong mga rin. Date ka nun. Tag-shopping ron. Pero date na. Kursunada ka nga ron. Date. Ikatangang nantut cellphone mo. Tapno saan da kang ang kamakadisturbo dita karubayo. Ikatangan na? Sutran tatang may isa. Ay, piso, sir? Uy, ikaw pa. Alas, siguro, sir. Inaktulungan ni Nalang. Sige. Dahil yung baga ka lugar, ha? 5 o'clock at nakan no giant. Uwan, sir. Namnaman. Yes! At ang tumat lang yung cellphone ko. Naku, nakitinakam ko manang Nemi. Ngim, nanantungat at ipambar ko kininanang ko. Ay tawagag to ni Leia. Tawagag to ta nintumat na nang iti ayabanda anti nga datawag na. Pagtawagag to isura ni Leia, tapno ni kasta, tawagan ng to ni nanang, taipakadanak ni Leia. Kasataramidak tapno, libre ka makarawar kit agdate kami kini Sir Noel. Manong nemi na amok ni Sir Noel, nagkuyog kami kini Leia, matanda riti may sa nga party. Masudag mismo idi, manong nemi. Hay, mabalin ni makimam mo. Nakiamamu kami manong. Kat siyak idi, manong nemi ti sa anak nga panawan. Siyak latat magbantayan. Ato dagiti silang salutsud na, may pagkap kanyak, nung naggraduara ko niti college, sa ampay ko na, undergraduate. Nagsakita kami ni Diso nga saan ko na ituloy ko na. Lukas magarigan ta ada mangtulong king kakagpasa. Kahit mo? Kahit ko, sir. Sige, pagtulagan na ito neta. Dinamag na no, taga-anuak, na cellphone number ko, nga mawang ko na, telepono di karoba mi, neta matin manong, tawag mo. Naging awisan na kon para ito numalem. Ikatahan na ka ng cellphone, manong. Susi. E di tulong-tulong ni nanang manong Nemi. Nga gibubuksaw. Abag sumat manong. Nga nagsangit ti anak ko. Nakaringan di anak mo. Sisapo eh. Nakarot kitain nang. Iga ala templayon di ka dede na ta pagdedjem. Uno dita baro ko mo ngagdede. Nawala ka tubugnan. Sungarod nga datas ti aramatik bute. Patubugan mo nga mina. Magastaran ti gatas. Anak kang balpalasang. Inanang met, anang arutmet, amok ko mga arutmet. Ngas dito na pasamak.
Nabang ko kinitan ti anak ko manong naming nasurukan nga may isang tawon lalaki. May kanan ako, oh my God, nag-ore ka na timplak na ti dede mo na. Nakabali anak. Lukas kasano laeng may tuloy ko tumalat panagbasa, dadamang pabasa kanya. Graduar tumatlang ti college ni mamim. At siyempre, napindas to trabaho na makapaggraduara. Dan to kwarta nga sweldo, igatang ko karig tarwate, may ayam mo. Alis nung tumakilag, singsingpet ka. Naanak manong nemi ni RJ, iti lalaki nga nang loko kanya. Grupo-grupo kami idi manong nemi. Tadanasken nga iring pasmia project ni. Idi ta, pagamulatan ta, maulawak betlat ta. Nabay gamit idin nga agar-arim kanyak ni Efren man. Dagsumblin di puot ko, mariknak. Manong nemi sana kong na virgin. Rinabangkik manong nemi nasunod nagramas kanya. Awanan tekpud no. Imamuklat na manong nemi nga ni Efren. What? Kaya nagsikugak manong nemi kat kastauan itis pungtot ni nanang kanya. Kinabudno na manong nemi hanggang kaputa. Imbagak kini Sir Noel nga nagsakita iso nga sangkuan ay tuloy ti panagbasak. Ngem, dito panaganak ko abalasang tigapuna no apay nga sangkuan ay tuloy ti nagbasak. Gapu iti dito nga napasamak kanya manong. Dejay. Kas lasamatan nga interesado ni nanang nga mangituloy kanya kapag basahin. Sayang kanulang ti kwarta. Saan nang ibilang nga ti apu ko na kat may isang aliliwa ken gasgasat mi. Nutat dumapay ket di manong nemi pagpupungtutan na ni RJ no kasta nga loko-loko nga awana. Barbarin ko na numaawatan ng tumitla. Lubidot man tinaramid ko manong nemi kat ala anugot ka bidot. No api kami nga palubos nga basta tan at ipainom ti may isang lalaki nga tsaka nagan-anad. Idin to tamok lang aruding edi pa lang kursunada na. Aging ga manong nemi nga tintengen ti malem kat kas ititulag mi kinileya tawagan na ni nanang kat ibaga na nga awisek isuna. Palubusan ka kapot na nileya si mawag. Aging masang kagrabrabiya na. Nangawang pagdanagan nyo. Gawit ka masapa. Kasunok kasapa na. No lakit di malpasin di at andaran mi aparte di agawit akton. Nalawan. Mangi supot ka ito mangarot. Diyak tupay lang arot. Walang problema. Nakayetyo. Ito ba magnet? Wala lang problema. Mangi supot akto di magnet. Hamo ko noon at pagkapsutan ni Nana at dalakit iawid ko nga magnet. Hawanin nga question na no, wala daw ako no makakasapa. Abag iso nga lasing ko, idaada akong mano nga damatan nagsarde nga kotse manong naimit asidag ko kat ideta ay malokatan titawat ti kotse. Ni Sir Noel, ilukat ng tiritaw, mayan. Edi ta mairekap kon manong nemi nakiktutak. Edi awidan na ti abagak inamala na batan di kitilips ko. Ala sir. Ala, ano ba di kitaglabas din? Handa makita tanda ti unay. Kadi, tinted glass. Ora mampay aramidin to ti kay kayata. Ora lawas na kalabas at makita. Malaksid no, irantada nga idanas. Diyan matada, ti sarming. Di sago kung napig di saga. Kasaw na di cellphone. Waited ko ba eh? Ano namin tirantaw kanyak, sir? Kurso nada ka. Nagbaling nga kabit mo. Wala tadamat asawa ko. Pikas na kayo nga lalaki. Adalawat asawa yon. Mga kapilat sa bali. Kamuta adukay ngamin, nga babae nga kami nga lalaki. Malaksit ka ni misis mo, marong arti babae minta. Sigapay lang. Ha? Sigurado ka mayata. Kaya sumusurot kang kanya ko. Asit ta ni Timol.
Sadya nga gubatang ti cellphone mo. Kinanyawan na kayat mo. Katangin ta. Iti, anak kasukat lang. Iti kinabirhin ko kung nagkumaanam sa anak kong virgin. Saan ka na virgin? Saan, sir? Kinapudno na ang anak ko. What? Ang anak ko, iti kinabalasan ko. Ako pa ba, hindi man anak mo? Sapa ka nga ron nga. Linuko dak. Diyan ka mo, sinupit ama ti anak ko. Kasi man ang lukod aking ka. At dahil painom da, at dahil lauk da di dumag. Arak, haan, Diyos. Di ko naulawak ba't ti atap ko di agar aram kanyak, hindi naman anugutin. Sa doon, ayan ang arutan. Di anak ko, haan di atapin mga ama di anak mo. Tsaka makitikitan siya. Dadat ka po na no api nga saan ko na ituloy nagbasa. Saan nga kapatay baga kang ka nagsakitan. Gabuti pa nakadisgrasya. Di nagkaanak ka nga di mo pa yung napadasan. Ano ka napadasan? Hamo na puutan. Hala? Kahit mo padasin nila. Uri na kitang kamanikatan yan, tadaan anak mo. La, nagsikog ka manin. Ikang ka tumarem. Lapos ang kagsikog. Allah, lalak-lakaya. Kasla ka. Di ka maipaidawan. Kabuta, parang sa akin ka. Itad ko kami nakasapulang. Alisto ko mamit manong naming makapagkid-kedak. Talisto man nga, ititumsag kami nito kutsen na nagpakadak ko mga naglugan nga nagawid ng saan. Si Murdak king ko na, inakbayan na, kaslat man la. Kaslat chicks na kun nga talaga mano. Di mo lang yung matang kam ti cellphone. Thank you, sir. Nag-thank you kan to yung tunawan. Ito na data yun. Unag-ting. Ito hotel. Ano ba yung kahit mong katama? Ha? Di ta may mag-dinner tanto. Siyempre, mag-dinner tanto. Mabalik naman ng itugot ito nagti hotel. Di pangrabian ta. Di inuman ta. No kaya mo tuminom ti harak. Anto nagbaybayag naungat ninanang ko. Kenji anak ko. Kanadabilin na. Bagnet ka no. Kanto dore man pa 5 kilo ka bagnet. Iyawid mo. Sige. Ang nakarutan. Tapos masapa ka nga gawin. Iti hotel. Oo na sir. Isa tumpal na. Nakarutan. Sa deta tulangin nga agorda ti makan. Kenji bagnet nga iyawid mo. Manong name saan ko pinanunot nga dito nga mapasamak at may samanin nga bidot. Diyak pinanunot manong name baka no maada anak iti may kaduwang anak. Ti pinanunot ko ket janagsak di bagbaga ni Sir Noel. Nagkanakak nga diyak pinaramanan no kasano ti imas manong name ti nagsiko. Ken tinamnamaek manong nemi apanang pabasa na kanya. Manong nemi idadda kami ito ti kwarto ti hotel. Imuna manong nemi nga nag-order. Ngayon baga na si Jai nga i-deliver danto kano kalpasan iti 30 to 45 minutes. Apay nagbayagan. Kanapi baga na ti oras nga panang i-deliver da di order. Anat aramidan mi nga muna. Dahil nga question. Ini manong nemi taindoron na ko ni Sir Noel iti katre. Ket binuyak manong nemi no kasanong inikat na terwatan na barbunan manong matyo. Nakadaktakkel, nakadadudig iti muscle. Ibilin naman nung nemi katakmutin terwatan. Pinaramid ko man. Brief lang yan, tinabatikan ko naman nung name kat makita ko na ko. Allah, saksabot kayo. Yung nakalalaing manong name ni Sir Noel nga nang lailo kaniyak. Gabota talaga nga nakamay-mayat taramidan na manong. Nang runan lang arudan, iti-idanon na tatakulap di ti baba. Nakabasbasan ko na. Di makadakas orin nabasa na ko na naman ang nemi na panakit inigop-igop.
May sangsangayan nga jak mailadawan manong nemi no kasano ti imnas ngayon nakmarikrik na. Ang galing mo, sir. Kinon ko naklatan na. Talaga nakalalayang manong nemi ta namin aduak nga naitayok-tayok ako nada. Namin aduak manong nemi nga nakasagpaw. Nakadanon iti ko natayo nga alimpatok ni Ragsan. No namin anuak manong nemi tsaka mo. Gimisupay lang iti pa nakariknak manong nemi. Iti pa nagpaspas na aging gana manong nemi nga nariknak layang nga tinakapudot nga likido nga rimuar nga indayas na iti unag ti kuweba. Naipasabat man ang tiriknak manong gatore kami lang naggandan man. Sir, ang galing mo. Kung nagtupay kami, na mo gusto ang. Ngayon, tsak agsiksiko ka. Di pa lagi po ito. Dahil ko king ganit sagsaganak nga ako. Tumaren. Ha? Sir. Abay. Misina ko. Sige. Mamali siguro. Ikuadan. I-deliver na. Siyempre, manong name naanak ti tuwalya, napanak iti banyo. Nagdigusak. Sakbat lang, rimuar manong name nakabalabal ti tuwalya ti pag-inom. Adan ti makan, at tapayan ti mainom, manong name. Dan nasaganan. Dito order ko magnet, nga iamit ko. Ito wala 3 kilo da ito Data pa wesa. Crispy pata. Ay, kaya't pininaanan ko. Alam itong artibagam. Kahit langatin na order iti restaurant. Hanggang nagaputi pagdadayaan. Madlaw ng tupay nga road. Kahit napidnas pa ng bungong ko. Wala ka. Makanta ka roon kami nung ta. Sa tantumanan ulitin. Idi ulitin mi manong nemi ng runa kada damat inom ko. Siyak matisimublat manong nemi nga nang lailo kinisero. No, inaramid na kaniya kastamat tinaramid ko king ko. Manong nemi iti panunot ko no bidot man daytoy sa anak nagbabawi. Dahito trapintas abidot. Siyempre, na cellphone ko. Ikarawaan nagpeti kwarta. Sa bit-bit ko manong nemi ti crispy patak and bagnet. Siyempre, si Mang Petak manong nemi kinitak ti oras ti cellphone. Sapa ata, sinapa mangarti simbre. Tanda ako lang, ay, dakan, ano na kita? Kaya dito order yun. Ayun lang daw. Hininanang med, di kayo ba? Pakaungot ka pitado. Nay, adain inutin ti nga pagsagpaw, 3 kilo da ita, nga bagnet, sa may 1 kilo nga, baka na ito yun, crispy pata. Dabi crispy pata. Wala na, susabo. Ang ko na imas tinaganitay. Oret na naibas ti turog ni RJ. Nakban mo ituloy ti mga, iudublak ti mga. Nalaing manong naming agsida ni nanang iti bagnet nang naruna. Kaya anday duldulin ng buggoong ipod. Isot pagsasawan. Kaanong tuman nga rodan nga dagpadaya tapno baunin kan tuman nga palubusan tapno mga sangpad kan tuman ti bagnet anak. Kaya rin mga painal daw nanang. Inal daw. Basta datawag nila di mapanak. Ewan gaw nanang. Pa nag-enroll man gaya men. Kaya pa kahit mo nagbasa. Marigatan na kang mga iwan garot anak mo. Ada mga pabasa kanya. Kaya tiyo. Kahit ko, sino kumatiin na nga ada mga pabasa at anak kahit kuma. Ngayon masino. Ada na siya ti pa nagpuspuso ng mga pabasa kanya. Kaya na sukat na. Awan, tumulong nga ron. Ay, Lina Napadasa mo tinagbidot sa mall ulitin. Tamangan no maadaan ti ading na to anak mo. Diyak itulok na lang. Apay, ngati mo itulok. Basta diyak itulok. Sus, loko-loko ka. Laksiden kang anak. Numaulit mo tagbidot. Manong nemi umap-apa ni Leia idim bagak nga dan relasyon mi kini Noel. Kaya nalukay ti ima na manong nemi nga mang Ted. Luanyaman ti kayat ko.
Aging gawa ng naming at tinawagan isuna. Hello, bisya ka ba ya? Tawagan ka lang tanong kasi tumawag no, masapot ka. Sir, kahit ko lang ay palagi, di ba, pagbasahan na? Sige, pagbasahan ka. Ina ko mag-enroll. Sige, sige. Anda iba nga papanam. Urayim sa jet, kwartang itid ko. Ha? Paitid ko. Sige, sir. Naguraya kiti lugar ngayon baga naman ng name yaking gada tricycle nga nagsardeng. Sige nga din lina. One shock. Ay, natintad ni Sir Noel. Nakasubre man. Pinilang ko 15,000. Yes! At may paggatag mo karagit gamit ko. Nagmayate. Naman nagkarot nag-enroll manong name para third year college kon intolo ko matban lang manong name datay HRM nga kurso. Sa kimatang mo tin ti gamit ko manong di masapsapol ko. Sa ko ingatangan man ni nanang ti bestida na. Mangisibro, may bestida. Sa kimatang ti sa kilo abagnet man. Dakon. Naka-enroll ako. Kaya gatangan kayo pati bagnet na sa bestida yun. Naon yung sibro kayo. Nakalam di kwarta. Diyan ko nakaroon nga gayem na siya at ng tao nga magpabasa kanya. Anyat kasukat na. Nga nyo panunutin deta. Tinasken ka tumulong. Ha! Loko ka, linaw ulitek. Di mo dubdublen tibidot mo. Ta mga nulaksid ang kang anak, mangibabain ka. Nanang, ipabawid na ta bagnet na eh. Ay, ipabawid mo ako kanta bayagan siya takaraman ti bagnet. Lumabalin na ako bagnet, inal daw nga makaraman at ti bagnet. Manong name nagtutuloy ti relasyon mi kini Noel. No masapul nak manong name tawagan na. Kad masapul kumit, syempre, tamailiwak kumit. Kadyang matliplipatan manong name ti agtuman. Aging kang may payan dito'y balay manong name kat anang nakareklamo rin nanang. Idiyawat ni Noel ti duwang drakil nga supot nga grocery items para kata kayo nanang. Ay, nadik ito. Iso dato ni Noel nang iso ti mang pababasahan niyo. Kan mamangtad ka na kita kasapulan niyo. Kasapulan tayo. Ay, Noel, baka nalipat mo tayo magnet. Ay, dati, ay, agyaman agyaman na. So nga si papalubusad ni nanang kanyak manong name agsipod ta. Magustod naman ta ni Sir Noel. Hindi ba nga pa nao manong name pass forward ko nakapagturpusak babayan di tulong na. Nasaan ka nagsiksiko. Ken isupet ng tulong kanyak manong nga simrek iti trabaho. Ket kunana kanya aglalaing nga tagsusuro o nagadal mo. Tanong kas kasano lang. Ikang katipuunam tamang ipastig ta iti hotel and restaurant. So dinador mo, di ba? So nga gumubra ka dito ita, hotel and restaurant. At alam nga na laing, ipasikot-sikot. Ket no kayam ton timang manage to hotel and restaurant. Ipatakderen ka. Tanapyan to lang nga, may sabi nga, pakalaglagi pam kanya. Pakalaglagi pam ka? Apa yung madayo ka? Pumanaw ka? Papangguntong danunan ti asawak sa Jaya, California. At datan sa Jaya. Siya klayan ng tiyawan. Noel. Oh, napagsangit ka. Inayat ka matanaw. Hindi pa lang ipagpatag ka. Amok kan mariknat. Saan na kita panawan? Sagbaya panawag nga unak met. Mangibati akti asikasun nga negosyo. Tapos nalikas na kita. O, mula sa Serbino na awang ka. Diyan kaya tagayat. Siksikalangan. Kahit mga sawan, no, tagaharim kang ka, di mo kayat. O, anti sa bali nga, ayatik no sala nga sika. Isang agadi ni di anak mo, no, di ka mag-asawa. Kaya't ko, isardan ko ti, agtumarta, iba't tiyanak. Tapno adaating ni RJ. Sige, suka nun. No, adaanak ko, nga dua, uri awan ng sawak, basta adaanak ko. Umalayan nga rak sa kureta. Okay?
Hibat siyang kangorti anak. Babae manong name it imbati ni Noel nga anak ko. Ang pagkisubag na bunyagan itin manong name edi ta purubara ng tipla panakapetisyon na kat ni agpakpakadan ka ni Noel, inayat ka kinipat patag ka ulitek awan tun sa bali nga lalaki di biyag ko siksikan to lang ay gaman at basta sa mga baybayan di kita anak ta ha kanti negosyo okay oray kat adaman sa cellphone na listo nga tawagan na dan tinawag ta ganun ka bakasyon at sarong karang ka tapututag ka tumanin ang laustunan lamay santo pa ang kapilag palpaligid okay sige oray ta mabalin manin barin no agadi nga dakos ni Angel sige ngam sa anak batang nagsikog manong name tasan na kanapat dyan ni Noel dandan ni inaldaw manong name nga tinawag kami ngam hindi baga na kanyak nasaan ako na tumutawag oray kanulatan tawag na gabot makadlaw kanon ti asawa na kanamangan no kagura dikit anak na isuna gaboy ti panagbabayo nagbakasyonan na minsan manong naming ang sa anak na napat siya. So, aging kakarig ito'y nagtali na Ed na RJ kastamatan kini Angel na anak ko. Adan iti senior high school manong naming ni RJ irin to tadda pa lang iti elementarya ni Angel uno ni Angel. Ninanang manong napiksa pa lang isot para laba kadagitay bedsheet kada tuwalya kada dumapay nga mausar iti hotel manon ni ang tultuluan ng batanan ti restaurant dito nga ron ti pagkasaritahak kadagyaman naglaunay ti anus mo manon ni nga nang ibasa kat sabi ko mata numan bidtot tinaramid ko di mo na panagkunak na ti makalduang inaramid ko kat saan nga bidtot gabota inayat dang kinanayat kumet ni Noel numampay illicit affair ako na sabi ko manong name it nakaibati akman iti adal liwliwag at pagsarmingan tibiyag kadagiti padak ka nagdengag ka nagbuya more power to your program tangordagyaman nga pagaya mo Lina thank you Lina karata istoryam numampay nagtalinaad ka nga other woman ngam naragsak ka ta inayat mo kit inayat na kamat ni Noel thank you mat kadagiti nagbuya kas